Don't batch darasay. Sige, sige. Hello, vlog. No, masasabi mo sa tubig. Ay, maitim kasi kulay ko, guys. Oh my God! Ano ba yan? Dini, oh. Yes. Yeah. To, Low vlog. maganda. Maganda ang ano natin. Maganda yung ambon. Yan, hello guys. Barbecue manok. Ito lang ang naluto mo? Yung isda, tapos na, hindi mo nasali. Tatlo? Apat? Mamaya na, may nagdada uling, mahal uling dito. Ay, Yan ang mga luto. magkano uling nila? Magkano uling nila dito? 5. Sampo lang sa atin. Kaya yan ang... naglabas na ako ng 6. Binalik ko yung ano. Ah. Andun pa si Manha? Pero Hindi ko dapat pa? ginawang totoo ah. Ay na, siguro kay Mas Kadam. Baka na hindi ko na ito, may nagkontay. Mana ba? Sinili ko. Ang mukha ninyo eh. Yung gabi, pangit-ngit ah. Buang man. Di ba nga makita-ngit-ngit? Sabi may kita naman ngit-ngit. Ikaw, ngit-ngit, pwede na. Buang. Taligo. Kaya ganyan din, nakasabit ng iko. Kaya kung basa ba? Naligo na ka, te? Oo, lubog na ganito. Wala kasing init. Yeah, ang paborito ni Auntie Minta, ang dagat. Para ma-fresh daw ang iyahang kailangan kayo siya magpaso-paso. Kaya na-miss daw niya ang dagat. Bakit sa lakaw? Para ma-okay ang iyong tiiyo. Oh, guys, bakit tinatawag yung uling na Uling. uling? Ngayon ba't tinatawag siya ng uling na Ay, yan ay, anong tawag sa bagul? Sa Tagalog, sa bagul? Hindi mo muna. Bao? Hindi po, hindi na po. Bao? O, bao. Uling, dahil itim na. Na sinunog na nila. Siguro. Charcoal. Uling. Walang ibang maisip talaga ba? Guys, nagbablog siya guys na hindi na alam kung anong pangalan ng sinugbang nga mais. Sinugbang Ang mais. sagot ko ay Sinanga. corn cue. Corn cue? Oh. Corn cue man. Mais cue. Mais. May hinain, tinawag niyang banana cue. Ngayon, dahil mais, ano dito? Dahil mais nilagay, mais cue. Dili na term ano. Ang dalagi, sinugba. Sinugbang mais. Oh, sinugbang mais para sure pa. Sige, sinugbang mais. Oh, sinugbang mais. Okay na. Pero sa English, mais cue. Mais cue. Corn cue. Corn cue. Problema pa man nato na. Nga naman, mukunta na ka itong manang. Naku, ako na problema nito yung mga Kasi Christian di ni mo. mo ko mo inom dito. Sakit ako kung ulo ni mo pa. Di na bagol. Damay ko pa ni mo. Kahoy na, mura magidang ka, bagol. mura gidang ka. Oo. Kanang ikubkob, magkubkob mo. Napay himuguli Ay, ng ayaw, pagol. mag-video. Ato, yun dyan man ang i-vlog. Ewa, kagkutaan, magama ka ng bago. Ay, Sunog ang gud. kanang na. Sunog ang gud. Dili oy. Sa malabang pano Idang dito ka, sa idang ka. Mindanao, Ah. ang ilahang mga bagol nga after na nila gigamit kay gisugnod nila nagbuhat sila Oh, og lahi man ang uling kung bagol nga ka na. Gisugnod nila gihinga nila uling. Ila tong Pero isugnod. lahi man tong bagol. Na ito man na mo. Kahoy Uling. din na, di day na. Kahoy na, di na bagol. Baga Ay, kahoy day na. Lahi pa tong bagol. Huwag ka nang Kahoy ko na si Zaka ng buhi pa bitaw, kanang di si Zaladja. Ay kahoy day na. Mura gidang ka, ay laom takluban og Mo na Takluban naka-square siya, takluban ang og iyang juta. forma. Takluban og juta. Andiyan nga nang tanak ang mga negosyo na kagning ana. Kita mong ko dito sa Mindanao nga lang uling bagol ba nga gisugnod. Ayaw ban bagol po. Kusog mo siya ng bagol. Sa tama ko. Mahorot.
Duha ka klase ang uling. Katong na bagol ka nakahoy jud siya. Mas kusog ni o kusog ang bagol. Parehas na ganun sila kusog basta di mabasa. Unsa pa? Tama na ako kaingit. Ika na rin katong ansira na. Bakit? Dabi na, di ba nakikita nyo kanina, naglalaro kami ng volleyball. Tatanong ko siya, bakit tinatawag na volleyball yung laro namin? Ano bang ibig sabihin nun? Sila na Kawag yun, tanong ko, di ba? Ano tanong ko yung sagot ko yung kanina? Oo, yun Siyempre, ang balik ball sila. Balik ball. Okay, volleyball. Balik. Ay, nako. Sige na yun. Ha? Bisaya yun eh. Ha? Yeah, muna pa Balik. sila. Maglibog sila. Balik. Oh. Balik. Ang ball. Bola, Ang balik ball, pa, balik. balik ball. Kaya tawag Volleyball. volleyball. Now I know. Basketball naman. Ayun, basketball. Si Mana, sabay na ka lang kayo. Very good. Na-friends ka na. Okay. Okay, alam mo na ang meaning ng volleyball ah. Siya. Nice. Tama yan. Ginawa ko na.